solemn and peaceful. That's how incoming President Ferdinand Marcos Jr. describes his inauguration on June 30 at the Historic National Museum. He says they will follow tradition. More or less, traditional pa rin ang gagawin. Hindi na kami lilihis pa sa nakagawian. Like most presidential inaugurations, the Chief Justice will administer the oath. This time, it's Supreme Court Chief Justice Alexander Gesmundo. Di ko makakalimutan, yan yung building na kung saan ako nag-aantay para sunduin yung aking ama para iuwi siya. A historian also adds that this is where Marcos Jr.'s parents, the late dictator President Ferdinand Marcos Sr. and former First Lady Imelda Marcos, began their love story. Noong speaker si Daniel Romualdez, uncle ni Imelda Romualdez, na babisita yata siya doon at na kumakain sa kantin, pumasok si then Congressman of Ilocos Norte Ferdinand Marcos Sr., at nakita si Imelda. At ang unang ginawa yata ni Marcos, ayon sa mga kwento, ay pinatayo niya. He asked si Imelda to stand up. So doon daw parang mini-measure niya kung gaano katangkad si Imelda. At parang iniisip na niya already, what's the campaign? But the halls of the old legislative building is only witness to the first protest against the Marcoses. Lahat naman ng presidente may tamang nagawa, may maling nagawa. But kung hindi mababaluktot ang kasaysayan, magandang kaibigan ng kasaysayan para makita natin, matuto tayo mula dito. And the better way to actually redeem the name of the Marcoses, kung gusto nila, is not to revise history, but to learn from history and to do good. Mobile journalist Julie Baiza, We Are One News.